Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino? Ano ginagawa mo dito, Balong? Makikikain ako. Ba't ka makikikain dito? Walang sinaing si ate. Baka mapagalitan ako sa'yo eh. Ang kanin, kasi sa restaurant mahal, tabaw 60. Kasi sinabi ko sa tambayan lang tayo kakain tsaka magkikita. Ba't pumupunta ka rito? Pagalitan ako ni ate. Nadibatin mo? Sa taas. Baka nakakaya? Hindi na wala nang yayaan na. Diretso na. Ano ba naman mga ulam dito? Marami ang karne. Eh, hindi naman po pwede sa akin ang karne. Kasi din ang mukha mo eh, no? Talagang walang paapa-alam. Lang hiya-hiya, talagang kinalkal mo yung rep namin eh, no? Bang wala ang ate mo, sa ate mo lang ako nahihiya. 2 saging lang ang kinuha ko, 1 mansanas, 2 itlog. Marami nga kayong ulam, kinakati naman yung lalamunan ko. Sa itlog, unguya, diretso, lunok. Ba't hindi mo ngunguyain? Bakit? May bakod ba ako? Parang manguya ko? Itlog, 1 lunok lang yan. Hindi ako makikita ng ate mo. Yung na-estapa mo kayo ito yan. Ba't mo ba hinahanap? Hindi naman sa'yo to. Bigay ni Tony sa akin to eh. Hindi naman binigay. Tinakbo mo eh. Hindi mo hiningihan kahit man lang 1,000? Hindi nga. Nahiya nga ako. Wala kang inarbor kahit yung singsing niya, wala kang hiningi. Wala. Napakabait mo naman palang kaibigan. Aba, so, Hindi, mas mabait siya. bakit siya mabait? Eh, tinakbo mo yung 5,000 eh. Oo, ikaw eh. Hindi mo pinapansin si Tony eh, di hindi ka tuloy binigyan ng pera. Pagka ganun kasi, dapat bobolahin mo na, uutu-utuin mo na, lalo galing naman sa Saudi. O, tignan mo ngayon, wala kang kapera-pera. Okay lang yun. May nginangata naman akong saging. Ay, balongan, sarap-sarap ng maraming pera. Oh, 5,000, hindi kita bibigyan nito. Siyempre, pansarili ko to, pambili namin ng grocery to dito sa bahay namin. 2, 3, 4, 5. 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5,000 lang sa'yo. Bakit may 8,000 ka? Saan galing ang pera mo? Eh, 700 lang nakuha mo sa Caroling. Tapos yung natira mo sa 3,150 mo, 2,1. 8,000 ka? Kala ko ba hindi ka binigyan ito, ne? Hindi nga. Saan galing ang pera mo? Habang naglalakad ako, may napulot ako 1,000. May napulot ako 1,000. Habang papunta ako sa inyo, may napupulot ako. Balong, may 8,000 ka pala eh. Kumain ka lang ha. Anong mga gusto mong pagkain? Gusto mo ipaluto kita kay ate? Tawagin ko si ate? Huwag na, kakaya. Oh, nakakahiya pa eh. Nagdire-diretso ka nga dito sa bahay namin. Hindi ako naniniwala sa'yo, Balong eh. Binigyan ka nito, ne, no? Hindi. Binigyan ka nito, ne. Ayaw mo maniwala. Yung 3,000 nga, habang pumunta ako rito sa inyo, napupulot ko kada isa. Eh may umabol pa nga, isang babae. Kanya raw 1,000. Bakit? May pangalan mo 1,000? Na, anong pangalan mo? Oh, gimmick na lang tayo. May pera ka naman ako. Ako may pera rin. Naku, Balong, hindi pwede. Para to sa amin ni ate. Pambibili ko tong grocery. Hindi, sagot ko na. Paano ano sa... Sigurado ka? Ako bahala, sagot ko na. Kasi mabait ka naman ngayon sa akin. Sigurado ka, lilibre mo ako. Oo, saan ba gusto kumain? Gimmick na lang tayo kasi lagi lang tayo sa tambahan. Makain naman tayo. Biro mo, nangangayayat na ako eh. Nagre-reduce pa nga ako. Kaya lang, kain mo na tayo. Tayo kakain? Eh, syempre sa mamahalin. 5, 4, 3, 2, action. Saan tayo kakain? Oh, gusto mo 5-star hotel? Kakain lang, ba't mo tayo mag-hotel? Hindi naman sa loob ng hotel, sa labas. Dadali natin yung plato at kaldero. 5, 4, 3, 2, action. Kakain tayo sa mamahaling kainan? Siyempre. Sagot mo yan, Balong. Hindi mo Ako gagalawin to bahala. 5,000 ko, ha? Promise, ha? Oo, mabait ka naman. Okay, sige, promise yan, ha? O, Oh, sige, bukas, ha? Basta Anong oras? Anong oras tayo alis bukas? Kahit gusto mo, madaling araw. Ano ka kagad kung anong oras ako tatawag sa'yo kung anong oras? Antay mo akong magising.